Hello YouTube! And for today's vlog, meron tayong i-unbox. Ito ang Wi-Fi Smart Power Strip. Yung. So, tignan natin ano yung mga nakasulat sa box. So, ito yung specification niya. Max load 15, ewan ko ano yung A. Yan. Smart charging, test approved, fireproof, wow. Sana all! Wi-Fi, tapos overload protection. Okay, buksan na natin. Yun, ganda. So, ito ay ang Senda Power Strip. Okay, so meron siyang 1, 2, 3, 4 na socket and then 4 na USB. Tama? Yes. So yan. Ano ba laman ng box? By the way, hindi ko pala nasama. Meron siyang user manual na kasama. So, works with Amazon Alexa. Yan. So, same siya ng smart plug na previously in-unbox natin. So, pwede siya kay Amazon Alexa, kay Google Home, tsaka hindi ko pa rin alam kung sino si IFTTT. Yan. So, check natin yung build quality niya. Ganda. Mukhang premium din siya. And, ang ganda ng kable. Makapal. And again, same feedback. So, sa mga bibili po nito, make sure na meron po tayong reading adapter. Yung tatluhan dito. 1, 2, 3. Yan. So, ito-testing natin siya mamaya. And alamin natin kung pwede rin siya gumana kahit walang Google Home. Okay. And ito na nga ang testing natin. So, by the way, I'm sorry kung medyo magulo yung mga saksakan natin. Pero, subukan natin. Hey Google, turn on TV. Got it. Turning the TV on. Well, syempre, hindi nyo makikita yung TV. Pero ito muna. Hey Google, turn on fairy lights. Okay, Yun, turning the fairy on lights siya. on. Galing. By the way, sorry dahil iba-iba mga pangalan pa nila dahil still on a testing phase pa rin siya. Hey Google, turn on charger. Okay, turning the Yun. charger on. So, nadidetect naman niya. And ito yung pinaka-favorite ko sa lahat. Hey Google, turn on fan. Alright, turning on fan. Yan. So, napapagana natin yung mga appliances natin dito gamit si Smart Strip. Hey Google, turn off fan. Got it. Turning off fan. Hey Google, turn off charger. Sorry, power control is not supported yet. No! God, please, no! No! Hey Google, turn off charger. Sure, turning off the charger. And then ito, anong pangalan nito? Yan, yung humidifier namin. Hey Google, turn off fairy lights. Okay, turning off the Yan, fairy so namatay lights. siya. Yan, while you are connected through Google, ngayon susubukan naman natin or let's check yung app niya kung pwede natin mapagana yung mga saksakan without Google. Okay, hello guys. So, ito po yung app ng Smart Strip natin. So, previously, ito yung plug. Nakikita nyo naman dyan. And then, si power. Ito yung pinangalanan ko siya ng power. Kasi wala tayong maisip kung anong magandang pangalan sa kanya. And, ito yung mga outlet names or yung bawat saksakan niya may mga kanya-kanyang pangalan. Si TV, si fan, si office, tsaka si charger. Okay? And, meron pa pala, si fairy. So, ito yung kanina para sa humidifier na ginamit ko. So, yan. Kung wala kang Google Home, okay lang kasi meron naman siyang app na pwedeng gamitin para dyan mo na siya i-control. So, makapagana mo yung mga appliances mo kahit wala kang Google Home as long as meron kang gamit na app. Same din siya nung smart plug. Meron siyang capability maglagay ng schedule. Kung kailan mo gustong lagyan ng oras yung pag-on at off nung appliances nyo. And you can change the name of your smart strip, even yung mga per saksakan pwede nyo palitan.
Only thing na hindi nyo pwedeng palitan or yung pinaka ano lang dito is yung USB na saksakan. Isa lang yung na-detect niya. So, iisa lang yung pangalan niya. So, maganda siguro kung mga pang charger na lang mga cellphone nyo, at least isang outlet na lang yun or isang outlet name for all USB sockets. Yan. At dyan po magtatapos ang ating review ng ating power strip. Sa mga interesado or sa mga nagtatanong kung magkano to, ilalagay ko na sa description kung magkano siya, saan siya nabibili. And if you guys have any question, maglagay na lang kayo sa comment para at least masagot ko yung mga tanong nyo. If you like this video, please give us a thumbs up and don't forget to subscribe to see more videos like this. Thank you so much guys. So ulitin.